Okay. So guys, nandito tayo sa motorcycle shop. Bumili tayo ng langis. So unfortunately, nataon na wala yung mekaniko. So okay lang, kasalanan ko rin kasi hindi ako muna tumawag ahead of time. So, ang sabi sa akin is ano ba to? Schedule ng bakuna nung mekaniko. So, okay lang. Ang gagawin na lang natin is ako na lang magche-change oil kasi hindi naman, sa totoo lang, hindi naman talaga ganun ka crucial. Anyways, 500 kilometers pa lang naman yung natatakbo nung ating KIKO, kaya okay lang. So gagawa ko na rin ng tutorial guys para at least maraming mag-benefit, diba? Ayan. Yung oil filter nabili ko doon sa dealership for only 350. Genuine na. So yung original na yung binili natin. Yung mga replacement kasi nakakatakot din. So, konti na lang naman kumbaga ang difference. Siguro, kung makakabili man ng replacement, mga 250, di ba? Kahit nasabihin nating 200, so yung additional 150 kasi, that would give you peace of mind, di ba? So, pag uwi, palalamigin muna natin si KIKO, then, i-drain na natin yung kanyang oil, di ba? Yung may strainer kasi to guys sa kabilang side, hindi ko na muna siguro papakialaman yan kasi sobrang bata pa nung makina ni KIKO. Hindi ko nakikita yung sense kung bakit bubuksan yung strainer ni KIKO. So ano lang tayo, conventional oil change lang talaga yung gagawin natin. We're just gonna change drain the old oil, engine oil, and then papalitan natin yung oil filter. Tapos guys, wala kasi sa manual kung gaano karami kasi nga they recommend na have it change sa Kymco mismo, pero may markings naman guys yung dipstick nya, so magkakaroon tayo ng idea kung gaano siya karami. Pero sa ganito kalaking makina, I think this would be around between 1.2 liters to 1.5 liters. So more or less guys, mga ganun lang yan magre-range. Tapos ang binili nating oil ay yung Kicks Ultra. So yun yung parang fully synthetic na oil ng Kicks para sa scooter. Parang yun na yung pinakamaganda. 280 per liter lang yung bili natin sa kanya. Kaya okay na rin for the time being lang naman. And yung grade niya and ano ba to, yung rating niya, so pasok naman doon sa recommended oil ni Kymco for Xcting. Viscosity niya is 5W40. So yung nilalagay ni Kymco dito is 5W50. Okay. Ayan. So napakasarap dalhin guys. Yun kasi yung ano guys kumbaga binabayaran mo sa ganito, fully automatic kasi siya, napakadaling dalhin.
Tapos syempre hindi ito kasing tipid guys ng mga manual. Of course mas matipid yon kasi nakokontrol mo yung RPM. Ito kasi guys, pag gas mo, kumbaga gas and go kasi ang nangyayari dito. Ayan, so ayan, medyo pa actually pauwi na tayo ng bahay guys. Ayan, pwede na tayong medyo humataw dito. Maluwag naman. Grabe, sarap. Ayan, so bababa na tayo sa amin. At paulan na. Ayan, so dito ko natatapusin yung vlog guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin today. Shoutout sa Masagana Motorcycle. Again, hindi nila kasalanan guys kung bakit hindi ako nakapag PMS. It's my fault kasi hindi ako nagpa-schedule ahead of time.